Assalamualaikum mga lods. So biyaw din ako mag-intro. In vlog ta pala biyaw naraman to patik Tabon Island. So minsan biyaw to mga lods, first time ko pala makadto patik Tabon Island. Excited na to na ko kakita kaning Tigtabon mga lods. Malingkat kasi daw dito. Kaya ayan, pakitaon tesab ka mo sing Tigtabon. Akad ka mukha ko. Ayan, so then di pihondong mo rin sa sakatan kasi ito pa na may mamay na maon ko. Kaya nag-video muna ako mga lods. Ayan, pangita-ngita ka mo mga lods. Minsan biya ito iniwan ko pala mga lods, mga maumaas ko, iwan tayo manghod ko. Ay kang maino-ino. So biya onyo rin na kami nakaabot pa rin na Blanco, yari kami hadyang batansin na rin na mga lods para sumakat bangka harap patig Tabon Island. Ayan, pangita-ngita ka mo mga lods, pakita unta ka mo sindakat, iban si mga kapupuan. So yato pala yung bangka akaran na mo mga lods, mo nalig simbiyaning yaw na mo puti, kamon sibi-sibi, yan, na mo yan akaran na mo puti, matad kasi puti, kaya mo nalig simbiyaning para niyo kay ngatan tuhod. Minsan biya ito mga lods, rin ako nakasimakat harap pataas yung bangka. Ayan, pangita-ngita ka mo mga lods. Ang biya rin magsakat pa bangka, hinduan ta ka mo. Muna step 1, ikarwa step 2, basta mo na yan to. So yan pala naman ko mga lods, simakat pa bangka. Amo pala yung ninja matansin na rin na mga lods. Bang niyo kita-kita hunas pa yan, kaya bukunda ka tingkakita nyo, kaya buhangin. Sabang yan magtaob, maabot matupahagdanag-danet to. Tewing. Hindi kita maluto ba si Chuka? Ilang minute ka lang rin? Mga 5 minutes. Why na? Natiwas na yung konsumo dyan. Yari na ako nag-live. Ito na live na 5 bra. Eh na kami harap pakuan. Pa-island. Panising Island. Usog durugan, asal ako pangkatan. Sa plugin binaybayan, ako pagatatan. Pag-asawa ko dua, atay liman do susa. Wala ko nahimangkan, makababa ginawa. Mag-asawa mataod, pikilan mo malingog. Anak mo na bungod, di mo na mayupot. Anak kapasaran, di mo na kagausan. Inta mo na baran, di na pagkapindahan. Tigtabon na mga lods. Tabon. Kaya na kami at Tigtabon. Ito barangay Baran. Welcome to Baran. Ito lang. So then di mga lods na naog na ako din nga taas yung bangka. Sung na muna ni matupabaysin mga maon ko mga lods sa diha Tigtabon. Ayan, pangita-ngita ka mo sin Tigtabon mga lods. Inlingkat sin Tigtabon mga lods. Biya sin lingkat sin nangita-ngita ini. Bunal sa wa ako naglangog. Are, kiyo ka ni Sab. Tari atut parayawa, pikilan mo tuwan pindaha. Bang napsu, uto makasubra, makabi asa jadunya. Anak mo uto makaulong, wayron na minsan katamong. Bang sila tuwan pagaptiun, luwasad jain magkagulo. Tumtumon na to mga usog, in mag-asawa mataod. Bang kita tuwan way gaus, mahinang sadya bunga simut. Halian Ayan, Tigtabon na kita mga lods. First time ko nakaripa Tigtabon.
Nato mga bagay in magkasipok timbang patay in napso taniyo maglabay suy-suy tuodin maluka. Ayan, kitaan niyo ba yung nakalakal mga lods, simbanos, sinagalakal. So minsan ba ito mga lods, yan na kami sumampipabay sila mo ko. Ayan, kita ka mo sintigtabon mga lods, sa mga taga-tigtabon niya rin ako nakabot pa hula niyo. First time ko miyari pa hula tigtabon mga lods. Karinin ko ah. Ayan, kita ka mo sintigtabon mga lods. Yan, lingkat mga lods ha, lingkat na kumandi eh. Na, mangita-ngita ka mo sintigtabon na mga taga-tigtabon na yari na ko wala niyo mga lods. Yan. Ito yung Sambuanga mga lods. Ayan to ah. Ayan. Pasusuka mga lods. Tirong kita. Ayan. Mo yung tigtabon mga lods. Sumaluwag pa yung tigtabon ini. At, mabasa. Ya, ito na nakatapay pro. Mag-asawa mataod, subay ay nakamog tali simbuk ko yan. Tangan tsaka mo. Subay mo kagausan. Kita pa ba yung mga lods? Pasok-pasok ka. Siya ito pala yung bahay mga lods. Yan. Taliatot para yawa, pikilan mo tuwan pindaha. Bang napso, uto makasupra, magabi asadya dunya. Anak mo uto makaulong, wayron na minsan katamo. Bang sila tuwan pagapniun, luwasat. So dahil hindi mga lods, bitangan na kami pagkaon sininaon ko. Ayan, para kaunon na mo, mataso ka. Kitaan nyo ba yung mga pagkaon mga lods? Ano yung mga sarap ba yan mga lods? Sarap pa din ha, masarap. Kain magkagulo, tumtumon na mga usok, in mag-asawa mataod. Pang kita tuwan way gaus, mainang sadya bunga simot. Yan yung pagkaon ta mga lods. Ang karang, aon kanuos, aon huko-huko, aon ulang. Kompleto na siya. Mga nito niyo. So dahil hindi mga lods, so, ubus na ako kimaon. Ayan, pukusun ko muna yung buhok ko. Hingas ako yan. Pukus-pukusun ta na para malingkat sa baturon. Iwan siyang bukon mahingas. Hao. Ayan, pagkita-ngita ka mo mga sintigtabon, manakat kita sumungsong. Siyang na ini manakat mga lods. Ayan, pagkitaon ta ka mo si pagpanakat na mo mga lods, din di hula tigtabon ini. Pagkitaon ta ka mo. Malingkat pagpanakatan di mga lods kasi matawtod panakaton, magpipi kasi panakaton din di tigtabon ini. Yun pala yung mga iban ko mga lods, mga inaon ko yan mga lods. Maingat sila magpanakat din di ibukon ba sila kumakitok ako gumikalusay. Ayan, sumasok na kami sumampay madto pakarakat-dakatan mga lods. Pangita-ngita ka mo mga lods, pagpanakat na mo yan. So dito pala kami manakat mga lods. Ayan, malingkat siya mga lods, pantay rakuman siya bang hunas na. So yan mga lods, muna na sila himubog panakat. Ayan, sumato na kami, mangita na kami mga panakaton. Magpipi kita si panakaton din di sa kula tigtabon ini mga lods. Matawid panakaton din di solve na kita mong mga pagkaon da. Di kita hapdiun pasal manakat kita makakaon na kita.
Labi-luba na mga untam biyanban, tambad na mga biyanban, atawa kan piyuto, atawa siyang lagado, nagduro rin sarap, mare, mga kumakawala rin di, tigtabon minsan ng kabulan na dya, mare magduro rin tambok ko mga lods. Sa amin sabi ito mga lods, share niya pala ako himubugir na ako karakat-dakatan ini. Kuna siya mga lods, tubtub, Manakat kita mga lods. Malimun kita bang tubaob na, tubtubawakan na, sari bang lumumpa, tubtubliog na, bang lumumpa na, tubtubo na. So ito na pala yung mga yaman ko mga lods, nag-start na sila nagpamut pa nakatun. Yan, pangita-ngita ka mo simpi nakatan na mo yan mga lods, na ilingkat ba sinula tigtabon ini. Ya silingkat sin nangingita-ngita, ado rayang kun. Kaputa ko yung starfish mga lods. Yan. Lian na to mga bagay in magkasipok timbang patay in napso taniyo maglabay suy-suy tuodin malukay taliatod parayawa pikilan mo tuwan tindaha bang napso uto makasobra makabiya sa dunya. Anak mo uto makaulong wayroon na minsan katamo bang sila tuwan pagaptiun luwasat jain magkagulong tumtumon na to mga usok in mag-asawa mataon bang kita tuwan way gaus mahinang sadya bunga simon halian na to mga bagay in magkasipok timbang patay in napso taniyo maglaway suy-suy tuodin malukay hinapso taniyo maglabay suy-suy tuodin malukay Sintag na taginagay mo na bihagin pa nga tayan ko paglawag-lawagon ko manis mo o yung katawa mo uno bahain hinangon hasupaya inda matay mamo latuin kuyak simpangatayan bang kakao inda pagkakitaan ako kay mulando na hailan lupa mo maunin kalupahan ikawin supat sinapas ko ikaw ra ikawin kabuhi ko wow, paglawag-lawagon ko manis mo o yung katawa mo uno mahain hinangon pasupaya ita matay mamo lanuin kuyak simpangatayan bang tatao inda pagkakitaan
Lanuin kuyak simpangatayan Pagkakao inda pagkakita Tub-tub di na dyan mga lods sa magsukul kanyo katan. Bye bye. Ayun yung kalupay follow yung Facebook page ko. Shotri Vlog, Iban Shotri Group. Iban sa YouTube channel ko Shotri Group. Magsukul.